mo yung bulaklak. No one to tell us no, where to go, or say we were. Yeah, isa na. Oh, dali, asayaw, asayaw, asayaw. Hindi na, dyan lang. Dyan lang, yan. Ganyan lang, yan. Ah, dance. Hi anak, ang message sa'yo ay magpapagod ka at mag-aral mabuti at yung mga pangarap mo ay matupad. Macy.
Kay Hershey. Inasuntok na yung balon. Kinakalaban mo na, mas malaki sa bibi. What's that? Wow! Ang ganda! Wow! Ano yung regalo na Audrey Pot? Oh, pasal sa iyo. Wow! Dress! Oh, dali, sulit mo na. Dapat Tama. ano yung nabuksan mo, parang hinabok ang ganyan. Sinabi ni Audrey. Ha? Buti What's sinabi ni that? Audrey. Wow! My bag! Wow. O, sulit. Palit mo ulit. Palit mo ulit sa lagayan. Wala na. Ay, masasingit to. Hala. Kanino kaya? Si. Manuel! Ito yun. T-shirt? Si. Siya pa. Malaki siya Si. mo. Uy! Pero usog. Ay, sa mga yung ano, tapos pasukat mo. Mukha, gagana nga. Sabi mo ni John Kulay, ito siya. Wow! T-shirt Kay din. Tita Clarice mo yan. Ano na lagayan? Ito lagayan na paper bag. Hinira lang. Maganda daw inasira para may kadugtong uli. Oo. Kanino to, be? Sa akin galing yan. Could you be the one?